Mr. Ang, salamat po sa inyong oras. I know you hardly say yes to interviews, but thank you for saying yes to us. Salamat po. O, simulan ko muna po ang uh, pag-usapan natin sa sports. Marami tayong pag-usapan. Unahin ko yung sports, particularly ito pong FIBA World Cup. Kwento nyo nga po sa amin, paano po ba ang naging usapan nyo ni Sir MVP? Paano kayo nagkatulungan para mangyari ang FIBA World Cup? Uh, yung yung manager natin sa PBA, si Al Francis, tsaka yung mga manage, manager niya, si Al Panlio, si Rod Franco, si Ricky Vargas, lagi sila nagkakasama. At the last, I think the last five years, naging very close silang, yung mga yan, naging mm -hmm. very close. Lagi ko nga kinakantsawan eh. Eh pagdating sa basketball court, nagsisigawan kayo, nagmumurahang kayo. Pagdating naman sa labas, lagi kayo magkasama, nagiinuman. Uh -huh. Huwag na kayo nag, nagsisigawan sa basketball court uh -huh. dahil nakaka-influence yan ng masama sa mga bata. Binibiro ko. Uh -huh. Anyway, they have good relationship. And then si si Ricky Vargas, kinausap si Al Francis na baka pwede kayong tumulong sa gilas dahil magkakaroon ng FIBA Games dito. At eh, sabi ko naman, siyempre naman, eh, para sa bayan natin yun, eh, malaking karangalan sa Pilipinas na gawin yung FIBA sa Pilipinas, di ba? Mm -hmm. So, doon nagsimula. And then, sabi ko nga, yung, yung FIBA, ano eh, showcase ng Pilipinas yun eh. Mm -hmm. Tsaka, napaka-importante yung spirit of unity yeah. dahil ito eh, para sa bayan eh di ba? Iset aside natin yung mga business rivalry. Uh -huh. uh, so, yun din nagkasundo. Eh sabi ko nga at least this is one way of businessman or Filipino people giving back something to our country. Uh -huh. Eh yung Pilipino, I think Nine out of ten, mahilig sa basketball eh. Apo. Yes, ah. yes. So hindi po kayo nagdalawang isip nung nabuo yung ideyang yon, Talagang suportado nyo po agad? Of course. Oh. Alam mo, dati pa akong sumusuporta sa Gilas. Kanya lang, eh, kumisan, yung representative ni MVP sa Gilas tsaka yung ating mga tao, hindi nagkakasundo. Mm -hmm. Kaya lang, nagkakaroon ng konting Kan, But lately, dahil nilagay ni MVP si Ricky Vargas, uh -huh. si Alpan Lillo. Obo, naging very close sila. Kaya grabe ang cooperation. Grabe ang cooperation para mapagaling ang Gilas. So, tuloy-tuloy na po ba? Masasabi natin yung supportan nyo po sa Gilas ay magtutuloy-tuloy. Kagaya po itong Asian Games. We got the gold. Did you expect na maggo-gold po tayo? Ah, hindi naman. But, Of course we expect them to give 100% for mm -hmm. every game. Mm -hmm. In fact every possession of the ball kailangan 100% effort sila. We mm -hmm. never expect to win the gold kasi kalaban natin doon Iran nakita mo super powerhouse China powerhouse Jordan. Pero sabi ng natin sa mga players tsaka coaching staff is Gawin niyo lahat ang magagawa niyo para sa bayan natin. So, uh -huh. ginawa naman nila. Ano po sa tingin niyo, bakit tayo nag-level up during the Asian Games, ano? Yung nasa training bayan, sa team selection, sa coach, ano po yung nakita niyo why we did gold nung Asian Games? I think chemistry. Uh -huh. eh. Ang galing ng management eh. O si MVP ang leader natin. O ay eh, sumusuporta kami lahat sa kanya. Yung Gilas This was started by MVP for so many years. Mm -hmm. Kanya lang, yung mga napipili niya kung minsan tao, hindi marunong makipag-cooperate. But this time, yung taong mga nailagay niya, nag-cooperate mabuti sa players mm -hmm. and coaching staff. Para magic ano, uh -huh. na-deliver yung gold medal after 61 years. Yes. Ano pong pakiramdam niyo? Yung unang-unang nabalitaan niyo na then, we di mo, got the gold. Hindi balita, pinapanood ko yun oh. every game. Every game pinapanood ko 'yan. Sa pinapag, pinapanood ko 'yan sa YouTube, pinapakinggan ko 'yan sa radyo. Eh tuwa-tuwa naman ako na talagang grabe ang effort ng mga players natin. Alam mo itong team na ito, last minute lang 'to na assemble. Mm -hmm. Hindi pa natin nadalain the best Filipino players. Mm -hmm. Pero I must really thank the coaching staff, mm -hmm. team con, the team management. And yung player natin na Justin Brownlee. Mm -hmm. Di ba? Tsaka yung mga Pilipino player natin na napaka-sipag at napaka-lakas ng loob. Pinaglaban mm -hmm. nila yung bayan natin. Mm -hmm. Nabanggit niyo po si Justin Brownlee. Would you want to comment yung naging controversy po ah, after? Kasi alam mo yung mga Amerikano, sa Amerika, yung pag yung alam niyo yung Jules o yung Icos, eh misa na ng ng marijuana oil 'yun eh. Mm -hmm. Oo. Oh. Hindi mm -hmm. naman niyo alam na masama yun eh. By the way, 'yung marijuana oil is not in, an enhancement para gumaling ka. In fact, it makes you feel sleepy. Mm -hmm. Mas masama pa nga yun pag may games eh. Mm -hmm. So it did not enhance his ability performance. or performance mm -hmm. but in fact make him feel sleepy. Kaya wala naman walang penalty against the team Mm -hmm. yung iyon nangyari. Mm -hmm. Pagdating po dito sa usapan sa Samahang Basketball ng Pilipinas, may usapan na po ba kayo kung sino po ang susunod na magiging presidente? Meron. Si MVP lang ang boss, siya nag-decide -de nun <laughs> kung sino ang alam mo sa basketball or sa SBP. We always follow MVP. Kung ano yung gusto niya susunod na lang kami. Bakit? Mm -hmm. Grabe ang kapital na nilagay niyang oras investment dyan. Eh, 20 plus years na in yan. So, imbista tayo mga Pilipino nag-aagawan pa ng papel dahil nakapag-champion tayo, supportahan na lang natin siya. Mm. So, pagdating dyan sa mga basketball na yan, all out support kami kay MVP. Mm. Are you really a sports guy? Sir RSA, ah, mahilig ka ba talaga course. sa basketball? Do you play basketball? Mahilig ako, play? pero yung basketball, walang hilig sa akin. <laughs> dahil maliit ako eh. <laughs> pero, Opo. I watch basketball games, Mika days pa eh. Hindi niyo ata alam yun eh, Mika. PBB PBA ngayon, di ba? Opo. Anong oh, araw, Mika pa lang, every game, pinapanood namin yung Crispa, Iko, yung mga ganun. Oh. Eh, mahilig talaga lahat ng Pilipino sa basketball. Pero lalong sumikat ang basketball sa Pilipinas nung PBA na. Mm -hmm. Tsaka nung nagkaroon ng mga rivalry na San Miguel team versus MVP team versus ano-ano yes. team. Pero Lalo naging very exciting. Oh, oh. Pero sir RSA, na panood ko sa isang interview nyo na nung nagtikover kayo ng sa San Miguel, ayaw nyo na sanang suportahan yung teams kasi malaki pala yung ginagastos. Uh. Pero now, ano yung nakita nyo, realization na, yes, kailangan palang magpatuloy ito. At na nyo na ipagpatuloy po. ko okay. Kaya na, nagre-review kami ng financial. Uh -huh. Ang hirap kumita ng pera, napakadali naman tinatapon ng mga kung ano-anong gastos. Uh -huh. So naisip ng mga financial expert natin sa, sa Miguel na alisin ang, ba, ang gastos nito, kaliwa't kanan in basketball, isa ito sa mga na-identify nilang pwede itigil. Uh -huh. Di, sabi natin, e kung itigil natin, ano mangyayari? Sabi na ngayon ng mga seniors, kamu uh kani -huh. kamukha ni Dading Kawanko, chairman, sabi niya, Ramon, alam mo ba ang mga kababayan natin sa kalye, wala silang ginagawa kung hindi entertainment na basketball ang mm. pinapanood nila. Yeah. Ito lang ang nakakapagpaligaya sa kanila. Ito lamang 'yun nakakapag Ito lang ang nakakapagpasaya sa kanila. Ititigil mo pa? Sabi sabi ko naman, hindi naman sinasabi titig. Suggestion ng mga financial <laughs> guy natin 'yan. <laughs> ang totoo 'yan. Come to think about it. Nung nanalo tayo ng goal, mm -hmm. ano ba ilang texts Message na tanggap ko that same night. Pati sa mga kaklase ko ng high school at college na hindi kami nagkakausap Usa. for years. I don't even know their numbers. Uh -huh. May message ako. Pare, congrats! Napakagaling ng ng Philippine team. Sabi ko, sino to? Tataningin ko pa isa-isa. Sino to? Kaklase mo ng high school, second year sa FEU. Uh -huh. Sabi ko, lintik kayo. Naalala niyo pala ako pag nananalo ang Philippine team. Pag natatalo siguro, minumura nyo ako. <laughs> o minumura nyo kami lahat, di ba? Pero I'm very happy. Kasi, nung nag-champion nga yan, lahat ng tao. Yes. Sobrang saya sa buong kalye. I think, kulang pa sa parangal yung binigay natin sa kanila. Ako, sasuggest ko kay MVP, kung may panahon siya, dapat i-host natin yan ng kasamang pamilya ng mga players and coaching staff pakainin naman natin ng, mm -hmm. para naman ma mapasalamatan yung players, coaching staff, at yung pamilya nila dahil sa kanilang effort at sakripisyo na ibinigay sa ating bayan. Mm -hmm. Yun pong pagkakakonvince sa inyo na wag nating tanggalin yung mga PBA teams to continue sa PBA. Influensya na po yan ni Boss Danding. Minanan nyo na po ba at na... He made you realize na mahalaga ito. Yes. Mm -hmm. Dahil siya, sabi niya, ito lang ang kasiyahan ng mga kababayan natin. Ipagdadamot pa natin sa mga kababayan natin, titigil natin to." Sabi mm -hmm. ko. In short, wala na akong say. Oo. <laughs> <laughs> Napag-uusapan na po natin si Boss Danding. Ano po ang... Uh, biggest life lesson na natutunan nyo sa kanya? Ang napansin ko sa kanya, napakasipag. Napaka-pasensyoso. Uh -huh. uh -huh. Tsaka, may malasakit sa mga kababayan natin. Uh -huh. Lagi niya sinasabi sa akin yon, Ramon, anong pwede natin itulong sa mga kababayan natin? Sabi ko, makakreate ng trabaho. Makatulong uh -huh isolve yung traffic, kaya magtayo tayo ng maraming karsada. Mm -hmm. oh. Maka, ha? Maka, makatulong tayo mag-solve ng baha, mm -hmm. maka ng traffic, makatayo ng maraming negosyo to create jobs and opportunity. At kung pwede, makatulong tayo mag-produce ng mas maraming pagkain for food security. Kaya, actually ngayon, kung tingnan mo, sandali na lang, mag-retire -re na ako o mamamatay na ako. Kasi patanda na tayo eh. But what can we leave behind mm -hmm. sa mga kababayan natin? Mm -hmm. Is yung makakreate tayo ng trabaho, na na nalinis natin lahat ng ilog para walang baha ang, ang kanilang tinitirahan o kanilang dinadaanan. Makaproduce tayo ng maraming pagkain, high quality na murang pagkain para ma-afford ng mga kababayan natin ng pagkain. Tsaka may sigurado silang makakain. Yan ang mga iniisip ko. Other than that, wala naman tayong madadala pag namatay tayo. That's true po. We don't bring anything with us. So, malaki po ang naging naiwan or minana nyo kay, uh, kay Boss Danding. Ito po yung mga natutunan nyo sa kanya and hanggang ngayon ay inaalala nyo every time po na You make decisions, or you create programs and new projects. Opo. Opo. Uh, alam nyo, uh, nung nakilala ko siya, batang-bata pa ako noon eh. eh, idol ko na siya talaga nun. Ano yung batang-bata? Ilang taong Oo. kayo noon? Nung nakilala ko siya, mga 20s lang ako noon eh. Paano kayo nagkakilala? Nagkakilala kami dahil dun sa anak niya na mahilig din sa kotse. Uh -huh. So... Dahil sa mahilig siya sa kotse, niimbita, imbita niya ako pumunta sa kanilang bahay. Nakilala ko tuloy yung magulang niya. So, after that, eh, naging, naging, na, naging magkaibigan kami. Ah, so uh, you were first friends sa anak, tapos naging close na po kayo kay Boss uh, later Danding. Later on, accidente lang yun, yung, yung nakilala ko si si Boss Danding. Oh. So, eh, kaya nung nakilala ko naman sila mag-amang, pareho sila magaling. Yung anak, yung anak, napakatalino. Nun. Uh -huh. Tsaka mat very honest na tao at very straight na tao. Magaling at, at you I can say, matalino, mabait, at very honest na tao. Uh -huh. Ganon sila mag-amang. Uh -huh. So, dahil nakita ko yung mag-amang ganon, sabi nga nila eh. Di ba? Pagka yung araw-araw may kasama kang ganon, birds of the same feathers flock together, di ba? Mm. Eh, natutunan ko yung mm -hmm. kanila mga mga magagandang ginagawa. Mm -hmm. Okay. Since nandun na po tayo sa kanila, um, ito po, matagal ng ano eh. Uh, linawin na nga po natin, urban legend na po, dati daw kayong nagme mekaniko kay Boss Danding. Kasi ganito yan. Alam niyo ako, meron kaming maliit na, na auto supply, tsaka auto repair shop nung araw. Mm -hmm. eh, kanya lang growing up, nakita ko yung yung negosyo mas magaling is buy selling of used engines. Ah. Uh -huh. Eh dahil pag nag ka ng kotse, magkano lang ang kikitain mo? Di labor cost lang yun. Samantala, uh -huh. pag nag sell ka ng mga makina at mga pyesa or heavy equipment, uh -huh. aba, ang dali ng trabaho. Notebook lang, notebook lang at ball pen, eh, at Kodak may kita ka na. Anong Kodak? Kuna mo na picture uh -huh. at ihanap mo ng buyer. O di may kita ka na ka, kaget na pera at di mo na kailangan makapital dahil parang inahente mo lang eh. So Ay. yung dating pawis na labor ang kita, napakaliit lang, eh, naging buy and sell ka. O ba, times 10, times 20 na ang kita kagat nun. Uh -huh. Ayun. Tapos po kayo ng mechanical engineering, uh -huh. di po ba? Nagamit nyo ba yun sa... Of course, of course. Alam niyo? Eh kung mahilig ka mahilig ka sa magkutingting ng kung ano-ano, oh, oh. eh yung basic na pag-aralan mo, napakaliit lang noon. Kailangan mo magbasa ngayon ng lahat ng gusto mong gawin. Lahat ng gusto mo pasukin na, na kamukha niya. Gusto mo magtayo ng pabrika ng semento o pabrika ng bakal or copper processing. Kailangan niya, aralin mo. O ngayon, babasahin mo lahat ng mga mga pabrika sa buong mundo, anong equipment ginagamit, anong process, magkano ang cost ng power, magkano ang cost of fuel. Uh -huh. Eh, pag-aaralan mo yun. Yung napag-aralan mo sa eskwela, is just very basic. Pero kung ano man yung papasukin mo, talagang pag-aaralan mo. Tsaka maghahanap ka ng expert para makatulong sa'yo. Okay, kotse po ang naging connection nyo ni Boss Danding tapos paano pa po siya lumago at lumalim at naging matatag yung inyong ano friendship? Naging mas close kami later on nung after 86. Kasi nung after 86, eh, nung wala sila, eh, yung yung Northern Cement may problema. Mm. Eh, nabasag yung naubos yung mga ipin ng master gear ng Romil tsaka tsaka master gear ng penis mill. Eh, pag naubos yung ipin, gusto mo umorder ng bago, eh, ang delivery noon, isang taon eh. Tapos, si kakabit mo pa, tagal-tagal. Yung planta cannot afford one year stoppage. Bankrupt yun. Uh -huh. Eh, alam mo naman, mayroon tayo konting abilidad. Uh -huh. na isip ko yung flywheel ringer ng, ng, ng makina ng kotse. Itong isang side, ubus na. Pag mo, ano yung kabilang side? Bago. Yeah. O binaligtat ko. So, nung ko, sabi nga sa akin ng mga engineer sa pabrika, bros, oh. wala pa nakagawa niya sa buong mundo. Hindi pwede yan. Sabi ko, meron ba kayong choice? Itigil niyo o sundan natin itong sinasabi ko? Uh -huh. O nangyari naman. So, nung nangyari, yung gumanda ang takbo, eh, Malaking pasalamat sa akin ni He was impressed. Yes, malaking oh, oh. pasalamat nila sa akin. So, natulungan ko sila doon. At nagtuloy-tuloy na po. Uh -huh. Nakita yung galing nyo, yung pagiging maabilidad niyo. Uh -huh. Apo. Pero on na, the side, yung, yung sarili kong negosyo ng buy and sell ng ng kotse, buy and sell ng heavy equipment, buy and sell ng mga used engine, tuloy-tuloy po 'yun. Hindi uh -huh. ko tinigil 'yan magmula nung nagsimula ako nung teenager. Uh -huh. Kaya all this all these times mayroon akong cash flow on the side. Mm -hmm. Kaya magandang turo yan sa mga kababayan yes. natin bata. Uh -oh. Ang kailangan nyo lang, kapital. Kodak, ball pen, notebook, uh -oh. at makakabenta na kayo ng mga kung ano -ano, produkto ng ibang tao. Mm -hmm. Wala P pang kapital, ano? Puntahan ko naman po ang bago niyong friend. Si Boss Danding, talagang matagal nyo ng friend. Ito, okay. you have a new friend. Ang bago nyo pong friend, si Sir MVP. Ano po, magkasama kayo during the opening of FIBA uh, World Cup. At pinag-usapan po yan ng marami. Kasi magkatabi po talaga kayo. Um, ano nga po ba, makukonsider ba namin na you guys are new, really new friends? Ako pag nakipagkaibigan, sincere. Hindi ako nakikipagkaibigan dahil meeting kita. Hindi ako uh -huh. ganun hindi ako nakipagkaibigan dahil dahil meron akong makukuha sa iyo. Ako nakita ko yung kanyang sincere na pagka na ugali uh -huh. kasi nung inimbitahan niya ako sa Piba basketball, di magkatabi kami dalawa. Eh pag may dumarating na VIP, tumatayo ako. Pinagbibigyan ko ng mga ibang tao mo Pero makita mo siya very sincere. Tapos nung inimbitahan niya ako doon sa kanyang birthday, uh -huh. doon ako humanga. Alam mo bakit? Makita mo yung bisita lang niya ng birthday niya. Lahat ng educator ng Ateneo. E doon nag lahat ng anak ko, hindi eh, ba? Mm -hmm. Lahat ng educator ng Sambeda. Lahat yun. Bisita niya at hanga sa kanya. Nagulot ako. Mm -hmm. Sabi ko, grabe ang respeto ng mga yun at hanga sa kanya. At lahat ng bisita na dumating sa birthday niya, ay talagang umahanga. Lalo akong nabilip sa kanya, sa ko, grabe rin itong taong to. Kung isipin mo, wala siyang pamilya. Uh -huh. Ano yung kanyang ginagawa all these years? Ang kanyang ginagawa all these years is to promote Philippines. Mm uh -huh. nag, nag, nagdala siya na napakaraming investment galing sa abroad. Pwede naman kasi siya doon na lang sa Hong Kong mag-base, doon na lang oh. siya mag-standby. At yung investment, dali na lang sa iba-ibang bansa. Dinala niya lahat ng investment sa Pilipinas. Binibilang ko ngayon kanyang investment sa Pilipinas eh. Na dinala sa Pilipinas. No Filipino or foreigner can match his investment. Ang nadala siguro ni Manny Pangilinan o MVP sa Pilipinas, siguro mga 15 billion dollars. Hmm. Wala pang Pilipino o foreign na nakadala ng ganong klaseng pera sa Pilipinas. Number one. Number two, matyaga itong si MVP. Pinagtsatsagaan niya yung mga basketball player na yan, coaches at kung ano, dahil gusto niya magdala ng karangalan para sa bayan natin, para ipromote yung sports, para gumanda ang pangalan ng bayan. Sabi ko, iba rin to. Noong una, coming from competitor, uh -huh. we always compete kung sino yung mas magaling player na makukuha natin para talunin natin sila. Eh. Uh -huh. Pero nung, nung tinitingnan ko yun, sabi ko, teka, yung other side na hindi ko nakikita sa kanya, na itong taong to, itong mama, ginagawa to para sa bayan. E kami sa PBA, bak bakbakan lang na bakbakan to. Eh. Uh -huh. Kaya nung sinabi niyang, Ramon, Let's help each other, Let's help each other mm -hmm. para makakumpit tayo so, so sa China cute. ng mas mahigi. Mm -hmm. e, tapos si Tim Nuneja no, ayaw mag-coach. So pinakiusapan ko. You sabi? convinced the ano, coach? Of course, pinakiusapan ko sila lahat. Sabi ko kay Al Francis Chua, patawag mo si Tim. Sabihin mo sa kanya, at stake is a call of duty but from our country. Mm -hmm. You cannot you cannot say no. Pwede mo ba talikuran yung bayan natin? Eh, pinanganak si Tim sa Pilipinas eh. Amerikano yun, pero pinanganak sa Pilipinas. Mm -hmm. Dito nag-aral. Oh, uh, tsaka asawa niya, Pilipina rin. Mm -hmm. Sabi mo sa kanya, tawag ito ng bayan. Hindi niya pwedeng talikuran. So, ginawa niya. At mm -hmm. maganda naman ang chemistry dahil yung management nga, yung coaching staff, tsaka yung players, kahit last minute lang nabuo, ay pinagbutihan nila. Of course, kasama na rin yung swerte, no? Uh -huh. Masasabi niyo po ba, Sir RSA, na may namumuuna pong pagkakaibigan po sa inyo ni Sir MVP? Sabi po niya sa akin sa interview ko sa kanya, in many ways, Ramon is a very fun person to be with at makwento siya. Masayahin yeah. daw po kayo. Yun yung nakita niya siguro personality nyo nung unang magkatabi kayong nanood ng FIBA. Actually, nakita ko yung kanyang sincerity sa pakikipagkaibigan. Kaming dalawa, kahit wala kami negosyo yung gawin dalawa, we will be good friends for life. Mm. dalhang Dalha ako sa kanya eh. The guy is a visionary guy, talagang with entrepreneurial skill, tsaka love of country. Eh, wala naman tayo pwede pang gawin kung hindi tumulong para mapaganda yung bayan natin bago tayo mag-expire. Mm -hmm. Di ba? Ano ba ito? Diba? Parang mga last two minutes na lang buhay natin. So Sir R.C., hindi kayo rivals. Rivals pa rin kami pagdating sa PBA Games. <laughs> Pero pagdating sa national team, we cooperate 100%. Uh -huh. Pero pagdating sa PBA teams, siyempre, laban pa rin ang laban, araw-araw, para naman we give excitement to the sports. Para uh -huh. naman mag-level up yung mga players ng bawat team. Uh -huh. Pero now, okay, sa sports yan. But now in the business. Ah, sa business naman. You now sit in the board of Metro Pacific Investments. Ah. What made you invest? No, no, no. It's not invest. I am a director of Metro Pacific or MPIC because of his invitation. Ang aking shares sa MPIC is nominal shares lang. Uh -huh. Hindi ko mo na pinapaliwanag noon yun para maingit mo na yung mga tao. <laughs> Pero ang totoo, ang shares ko lang sa MPIC is nominal shares pero still no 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 nominal shares you... you cannot even be a director you cannot even go to the board Apo. Kanya lang eh, gusto ko imbitahin ni ni MBP to be a director of MPIC to share our vision to Apo. help this country what was your reaction when you got invited yung sinabi po niya inilatag po niya yun sa inyo nandon ba yung teka muna naging hesitant po ba kayo or nak dahil nga po nakilala niyo na siya hindi na kay nagdalawang isip na yeah maybe it's about time sabi niyo nga opo go ahead nung inipitan niya ako this is already after fiba opo after asian, asian games, games mm -hmm. and after birthday party niya nang mm -hmm. nakita ko na nga yung yung kalabuan niya mm -hmm. na para sa bayan nga itong ginagawa niya so i immediately agree to join mm -hmm. his board as an independent director. Mm -hmm. Para if I can contribute to his vision of how to help our country, eh, mm -hmm. hindi ko naman pagkakait yun sa mga kababayan natin. Mm -hmm. Napapag-usapan daw po ang merger ng Metro Pacific Tollways at San Miguel Tollways. Ah, okay. Totoo po ba ito? Totoo yun. Oh. Nag-partner nag na kami, 50-50 partnership to build yung Batangas and Cavite. Mm -hmm. Yung Batangas is from Nasukbo to Bawan, Batangas City. Can you imagine? Grabe na. Kung dati kan pumupunta ng Nasukbo ng tatlo oras, eh ngayon yan, isang oras na lang, nandun ka na sa Manila. So, ibig sabihin, good cooperation. Yun naman, kung ano man ang pwede pa namin gawin, basta hindi makaka sama sa bayan, mm -hmm. 100% immediately I'm in. Kanyari, so, sabihin niya, ayaw, bibigyan kita example. Kanyari, ah, sabihin niya, Mon, merge tayo ng food business immediately. Mag-produce tayo mas maraming poultry products para mas mura bilihin ng taong bayan. O magtanim tayo ng kung anong plantation para maka-create na napakaraming employment. Oh, yeah. Kahit gabi gisingin mo ako, wala nang valuation na pinag-uusapan, sasabihin ko, yes sir, gawin natin. Hmm. Ngayon kung meron ibang mga gagawin, kailangan tinitingnan natin Good ba para sa bayan? Kasi minsan, baka kung anong, kahit maganda yung intention namin dalawa, kaingitan ng tao yan, siraan kami pareho. Nakuha mo? Mm, yes, Maraming yes. negosyong pwede natin gawin together. Pero pag ginawa natin to beneficial nga sa taong bayan, pero kailangan ba natin ipaliwanag sa mga inggitero o competitor na, na iba na hindi masama ito. Ito ay good intention to create something More efficient. Something, parang in Tollway, interoperativity. Inter para pag meron kang ipas e dito, gagamitin yes. mo na kahit saan. Mm -mm. um, hindi yung, na yung kanya-kanya. Oo, oh, yung ganong cooperation, wala nang dalawang salita doon. May unity. Di ba? So, so kung ano man ang cooperation we can do together, partnership, basta makakabuti sa bayan, hindi naman kami para yung at kumita na eh. Basta makakabuti sa bayan, count me in. Kahit gabi, sasama ako sa kanya. Sino po ang biggest influence sa buhay niyo? Biggest influence sa buhay ko? Nanay ko, tsaka asawa ko, tsaka yung mga anak ko. Uh -huh. Yung nanay ko nung lumalaki ako, po, di ba? Maraming ask naituro sa akin yun. Eh, nung nag-asawa ko, yung asawa ko, marami din mga reminder na mabubuti para sa akin ay eh, mga anak ko very conscious 'yung mga 'yan. Uh -huh. Very conscious 'yung mga anak ko sa public opinion. Mm -hmm. Very conscious sila sa mga sa mga mga 'yung mga sinasabi ng tao. Uh -huh. 'Yung mga anak ko kasi madalas sa, karamihan sa kanila involved sa mga sa mga social projects eh. Uh -huh. Mhm. You have eight children, 'no, Mr. Ang? Lahat ba sila nasa San Miguel group po? Hindi. Ganito Paan? po 'yan. Lahat po ng anak ko kamukha ng anak kong panganay si Paul. Pagka-graduate niya sa Ateneo, Ateneo ha? Pagka-graduate sa Ateneo, pinadala ko na yun sa Malaysia, sa Rawak. Sa Rawak is a forest. Uh -huh. Doon ko pinadala yan para mag-training, mag, mag under ibang tao. Para masanay siyang mag-trabaho ng under sa iba. Inuutusan ng ibang tao. After, after six years, siya nagtrabaho doon, binalik ko siya rito, at pinagtayo ko siya ng bagong cement plant. Ang pangalan ng cement plant, Eagle Cement. From ground zero, tinayo niya yun. Mm -hmm. Yan. Good training, no? Eh nung growing up naman lahat ng anak ko, including Paul, pinalaki ko silang simple living, simple life, hindi magarbo Hindi naman may yabang yung mga yan. Lagi lang kami naka-t-shirt eh. Mm -hmm. Tsaka sandals, di ba? minite ko nga po eh. Pati Sandals lang po. Oh eh. O, oh. sabi nila kasi minsan nakasinelas ka. Ito, John. sa, mga hindi marunong, ang tawag sandals. nila... Sandals. Sando. Eh, ang t-shirt din masama. At ang sandals din masama. Ang sandals, komportable mo suotin. Tingnan mo sa Middle East, i-google nyo. Lahat ng Middle East Royal Family businessman, Lahat sila naka-sandals. Alam ako, mo ba yun hindi? Sandals, hindi. Oh, i-google mo yun. Ang lolo ko, naalala ko, nung narinig ko na you walk around wearing white t-shirt. I'm part Chinese eh. Si lolo, I call him tatay, naka-round white t-shirt din yan at saka naka-sandals. Ah, okay. Kasi Ay, comfortable daw siya. Ah, eh, kung magtrabaho din, parang kayo. 12-14 oras. Ako naman, lagi ako nagsusuot ng simple clothes. Kasi hindi naman yung damit ang importante. Ang importante is yung performance at yung outcome ng ginagawa mo. O maraming nga dyan, pumapasa sa opisina. naka nakakurbata pa eh. Pero ang ginagawa, puro kalokohan. O wala namang ginagawa, nagbabasa lang ng dyaryo. Nagpapakitan tao lang. Eh kami, mga worker kami. We come to work na naka-t-shirt. We come to work naka-sandals. Mumurain lang 'to sandals sa ko, crocs lang 'to. Kumbaga, <laughs> pero komportable Di ba 'yun ang importante, comfortable? Uh -oh. At pumunta tayo sa tayo sa trabaho, nagtatrabaho like tayo, mabuti we spend long hours at work and patiently working hard to come out with a good achievement. Mm -hmm. O yun ang most important importante ba naman yung papasok ka, nakakurbata ka, wala naman lamang na utak mo. Papasok ka sa trabaho, nakasalamin pa, kunyari genius ka, eh tanga ka naman pala. Mm -hmm. oh Kaya hindi importante yung bihis. Tsaka alam mo, pag naka-t-shirt lang, naka lang ako ganito, o naka-sandals lang ako, comfortable ako, akong kinakausap ng mga engineer natin, mga empleyado natin. Hindi sila na-intimidate. Oh, mas nasasabi nila yung mas, gusto nila ipaabot sa yes. inyo po. Oo. Mas maka makakapag-communicate sila sa akin na maayos. Mhm. Mm Ganoon pinalaki ang inyong mga anak. Lahat po sila, wala bang favorite na lalo na yung mga babae? Syempre, mas minsan mas delicate or mas mas protective ka pag babae, 'di ba? Lahat ng mga anak ko nagtatrabaho din yan, day and night. Pareho lang kami. Uh -huh. Lahat kami very busy. Pag nakita kami sa bahay, para labang mag-lunch o mag-dinner. Uh -huh. Kaya hindi kami yung parang nag-iinggitan. Nag o dahil si ganito mahal yung sapatos, o yung ganito mahal yung bag. Wala kami ganun. Uh -huh. We don't have time to compare with each other. Ikaw uh -huh. Ikamukha nung anak kong Cecil, yung pangalawa ko. Pagka-graduate nun, dinala ko yan sa Diamond Hotel. Nag-training housekeeping. Nag-training uh -huh. yan sa ya, kitchen. Talaga? Of course, eh, paano matututo yung mga yan? At maintindihan nila yung... Ano, no. lahat ng anak ko, nag-training yan. Housekeeping or kitchen, pastries o kung ano. Yung mga anak ko na laki. Eh, ano 'yon Tumutulong sa kitchen. Nag... Di ba? Cutters or dishwashing. Meron pa ano. yung pinadala mo sa Pangasinan. Oh, lahat ng anak ko, pinapadala ko yan sa lahat ng pabrika, sa lahat ng pwede ko dalhin. Oh, eh, kailangan nga sila matuto eh. Kasi kung hindi naman sila matuto magtrabaho, pag namatay na ako, wala na yan. At ngayon po, bilang ama, and you see them, what they have achieved, ano pong pumapasok sa isip nyo, How do you feel? I do not even tell them what they have achieved. They have achieved nothing yet. Kasi baka lumaki ulo mga yan. Gulong nyo lang po Wala. sa akin. They have not achieved anything. They have to <laughs> do more. Talaga. Do have to, they have to do more. They have to work harder to help create more jobs, to help me clean up the rivers, to help me decongest the traffic, to help me, di ba? To help me produce more cheap food, to help me put up more plantation, to help me create more jobs. Mm -hmm. Yun lang yun at the end masasabi mong, mas nakapagtrabaho na sila. I always remind them that we have to all go out and work. Ayaw ko yung mag standby kakain-kain kung saan-saan. Ako nga, kung kumain dito lang sa opisina, kung ano lang, kung ano lang yung kinakain ng mga co-employees ko, yun yung nilang kinakain ko, yan ang turo ko sa kanila lahat. Ayaw ko nang kakain kayo ng lunch out sa mga restaurant. Dito lang kayo kumain. With your wife po, si Ms. hindi ba nagko-complain na wala kang matipidion. oras sa akin? Hindi, yung oras. Wala nga. Siya rin mas masipag. Araw-araw, ah. maraming ginagawa na trabaho yun. Araw-araw, naghahalungkat na ano, ano sa mga... Anyway, non-stop kami lahat ng lahat nagtatrabaho. Kaya siguro, uh, masasabi po ba ninyo na isa yon sa magandang dynamics na pag tuwing magkikita kayo, nandun yung sabik, yung na-appreciate nyo yung konting oras with each other. Kasi nga, lahat kayo busy. So, pag nagkita kita yung attention nyo, sa, kayo lang talaga sa circle. I spend a lot of time. Tinan mo ha, despite of working 12 hours a day, on an average, 7 days a week, I spend breakfast with them. I have a lot of lunch. Mm -hmm. Every Sunday lunch, I don't, never miss that. Or holiday. I go home every night to make sure that I, I look at my children kung lahat sila nasa kwarto na nila <laughs> o kama <Kompleto>. na nila. <laughs> yun. Hindi yung parang bahala na ako sarili ko, maglalasing ako ngayong gabi pag uwi ko. I deserve na this. Yung no, gano'n. E do eh, paano po yung mga apo nyo? Hindi ba nag, ano, humihingi ng, nagde-demand ng mas maraming oras kay Lolo? Ay hindi. Yung mga apo ko, araw-araw ko nakikita yung mga yun. Oh. Every day, pinupuntahan ko yung mga apo ko, nilalakad ko, kasi mga kapitbahay ko sila eh. Lalakarin ko, pupuntahan ko. E eh, pagpunta ko, ang problema yung mga apo ko, umihingi ng sinigang. Mm -hmm. So magpapaluto pa ako ng sinigang. Mga batang maliliit, mahilig sa sinigang. Mm -hmm. O kung hindi, mahilig ng noodles. Ibibili ko pa ng noodles yun. Mm -hmm. So very simple <laughs> din yung mga apo ko. Hindi rin sila mga laki sa layaw. Mm -hmm. Sir, di ba ka ba sa Sa mo, talagang ano? Eh... Bira ako magrilo, Kanya lang, now it is. Napansin ko lang kasi from left, lipat mo dito sa right. Uh, kasi pag pinapawisan, <laughs> lilipat-lipat mo. Pero oh. alam mo, sabi ko nga, pag namatay ka, kahit rilo, iiwan mo. Eh. Uh -huh. Meron ka ba madadala? Uh -huh. Kaya, kung makakatulong lang tayo sa mga kababayan natin o mga kaibigan, gawin na natin yun yun. Apo. Sir, balikan ko lang po ng kaunti. I'm not sure if you'll be comfortable talking about this. Of course, you can't. Pwede naman pong hindi nyo sagutin. In 2020, um, uh, you had a tragic loss in your family. Uh, Are you ready to talk uh, about okay it? Okay lang yun. Yung anak kong yun, ma-pride. Kasi mm -hmm. meron siyang pinasukang mga investment at naloko siya ng partner niya. He feel so bad dahil para sa kanya, he failed He failed the family. Mm. Ang tawag niya sa sarili niya na he cannot face the family doon sa kanyang mistake. Sabi mm. ko naman sa kanya, ano ka, Diyos? Lahat ng tao nagkakamali. Uy, tingilan mo yan. Kala ko okay na. Kasama mm. ko pa nga siya up to the last minute. Tapos pag hiwalay namin, after two, three hours, tapos na. Mm. How did you move on? Ita, Ay, um, bilang isang ama po ay napakasakito at oh. it's been three years. Uh -huh. Ginigising ako niyan every night. Hmm. Ginigising ako niyan every night. At every opportunity na pwede ko pumunta sa sementeryo, pinupuntahan ko. And what do you tell him? I'm sure na nalala, alam niya yan, napapakinggan niya pa kayo. Um, you talk to him? of you course. Still... I talk to him. What Binabasa ko nga yung text message niya mm. every day. Ano every time ba? maisip ko, nire-review ko yung mga communication namin sa sa telephone niya. Yung telephone niya, up to now, tinago ko, naka-on yan. Mm -hmm. Yung mga problema niya, kung anong nangyari. Mm -hmm. Last, yung mga last, mga last few days niya. Apo. Tsaka yung last, last few days muna. And then, up to the last minute. At yung mga paalam niya. So, pag binabasa ko yan, sabi ko, kick, kick, kick. hindi nakapag-isip ng mabuti yung bata. Uh -huh. Akala ko pa naman, eh, mature enough okay na ready to face the world. Uh -huh. Eh, ganun talaga yan, eh, di ba? Tsaka ang buhay ng tao, una-unahan lang yan. Di ba? Uh -huh. Kanina lang, pumunta ako sa Misa at burial nung sa Miguel Beer President, si Bobby Wang. Kasama ko yan ng WAD. Ilan? 37 years. 37 years. Parang Nanini kapatid yun. Naniniwala kayo doon, sir, RSA? When it's your time, it's your time. When of God course. wants you. um. Pag sinabi ng Diyos, pass your paper, penis or not penis. Mm -hmm. Kahit anong ginagawa mo, that's it. And maybe with your son, it was his time. Maybe God yes. sees na, I think you'll be better here with me. Mas kakayanin mo dito sa akin. Maybe, ako, that's, that's how I see it. Na, mas magiging masaya ka sa akin muna dito. At, you'll see him again. Yeah, you'll see him course. again. Of course. Hindi po ba? Of course. At sabi niyo nga niya, um, Sir Arisay, nasa last hura ka na. Oh. So, kaya nga gusto kong tanungin, abay, ayaw mo pa bang magpahinga? Kasi Sir MVP, I ask him, sabi ko, hindi ka nagpakasal. You're married to your work. Sabi niya, yes, I am married to my work. And I think I'm gonna die with my boots on. May balak ka bang mag-retire? Ah, okay. Masa isip Kahit mo na mag-retire mag ako, oh. kunyari, re officially retired na ako. Sample lang. Officially oh. retired na ako. Eh, nandiyan ka pa rin. <laughs> nandiyan din naman ako pupunta. parating tingnan ko si ginagawa nila, advisean ko sila on the site. On the site, unsolicited advice na mm -hmm. ito yung experience ko. Mm -hmm. Gagawin ko pa rin yan para sa company o sa mga kaibigan, pamilya, or kung sino man ang nangangailangan ng mm -hmm. advice. Sir, San Miguel Corporation is consistently on top of the list of best employers. Bakit? Anong sikreto nyo? Because we treat our co-employees like family, brothers hmm. and sisters. O kamukha niyan, bigyan kita example. Lahat ng, ng officers ng company, when they retire, we make sure they have good lives after. Till the end. Hindi yung parang pag nag-retire sila, naubos yung kanilang retirement pay. Eh naghirap sila hindi namin papayagan yun. At kung meron kaming co-employees na nagkaroon ng sakit, cancer or whatever, o heart failure, na kailangan gumas ng kahit na ilang milyon, hindi namin pinagkakaitan yun. We pay for it. San po nang gagaling yun? Yung ganyan pong trato sa inyong mga empleyado, hindi po lahat kasi ganyan. Hindi Saan po yan? Mula po ba yan sa, sabi nyo nga, biggest influence sa inyo, ang, ang inyong nanay? Kasama po ba yan sa pinagdaanan nyo sa buhay, sa, pag, sa journey ng buhay nyo? Yes. I think a lot of this, yung ganong style, is na, natutunan ko yan kay Danding Kawang ko, kay ECJ. Kasi nakita ko kung paano niya inalagaan yung mga nakasama niyang tao, at yung mga naging empleyado niya. So, nakita ko sa kanyang yung, yung ganong klaseng pagtrato niya. Mm -hmm. So, tinuloy namin yung kanyang ginagawa. You've done so much. May gusto ka pa bang gawin? Ano May, pa ba ang gusto niyo pong gawin? Did, ano, when do you see yourself retiring? Not anytime soon. Uh, okay. <laughs> ang kung pwede ako mag-retire next year. Kung? Yeah. Kung pwede, mag-retire na ako next year. And then I will stay on and and advise the next guy. Yun ang gagawin ko. Meron na po ba kayong na pipili or nasa isip na pwedeng mag-take over po sa iiwanan yung posisyon? Oo, napakarami. Ang, ang executive ng San Miguel, lahat sila magagaling. Kanya-kanya lang ang galing. May magaling sa finance. May, may, magaling sa technical. May magaling magdala ng tao. May magaling makisama. May, kumbaga kanya-kanya specialty. So at the end of the day, ang most important is sino sa kanila that can keep the family together to make sure na yung direction ay ganun parent hindi yung parang the next guy magiging nag-appoint ng next president of the company Eh yung lahat ng hindi napili mag magkakainggitan magsisiraan mm -hmm. o magre-resign sasama sa ibang tao mm -hmm. yun ang most difficult choice right. sino yung ganon na mahanap natin na marunong magkumbaba sa mga hindi napili. Mm -hmm. Di ba parang, mm -hmm. oh, dapat siya eh. Oh, dapat to eh. E eh, kanya lang, ako'y napili eh. Pag upo nito, kailangan aamu-amuin niya yung mga yun na, mm -hmm. oh pare, let's work together. Yes, yes. Ganon. So you have a list, pero wala pa yung isang taong tingin niyo can take over. Nasa isip ko, alam ko na kung sino. Mm -hmm. Kanya lang, I cannot decide that myself. I have to go to the board of advisor okay. ng kumpanya mm -hmm and to the board of directors. But before you retire, ano pa yung gusto nyong gawin. tapusin at okay. gawin? Sabihin ko sa iyo, ha? ang gagawin ko bago ako mag-retire, number one, tatapusin ko yung mga river rehabilitation, river cleanup, creeks, para ma-minimize natin yung baha. Number one yan. Number two, lahat ng pwede kong gawin, plantation, food production, to create most numbers of employees. Yun ang gagawin ko. Number three, yung lahat ng traffic vehicular traffic congestion na pwede kong gawin na solution para mawala in traffic. Metro Manila decongestion. Gagawin ko yan. Next, ano pa ang pwede kong gawin para makat makatayo ng mas maraming eskwelahan, classroom, at hospital na libre. Ayan. Yan ang mga gusto ko pang gawin bago ako mamatay. So, pa, parang di kayo hindi kayo makakapag-retire. I don't bubuoy think ng, retire. niyo ang idea. Ia-assign ko yan sa mga anak ko, sa mga kasama ko sa trabaho. Pabigyan kita example. Yung river rehabilitation, river cleanup. If you notice, napakabilis na namin ngayon magtrabaho. Nung araw, We can only dredge oh, 500 dredging. tons uh -uh. a day. Now, we can dredge 20,000 tons a day. Wow. Grabe no? Mm -hmm. Paano? Through experience, natutunan natin na pag nag-dredge ka, i-prepare mo muna yung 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 area kung saan mo itatambak, kung saan ka magpapatuyo mm -hmm. ng materials. Eh mm -hmm. noon kasi, dadakutin mo, ilalagay mo sa barge, ibibiyahin mo para itambak sa isang lugar. Babalik yung barge bukas na. Ang ang mahal, napakaliit ng accomplishment, so expensive at the end of the day parang walang accomplishment. Ngayon, napakabilis na direct dumping here and there. Yung job creation, madali lang 'yon. Identify plantation, identify yung mga project na gagawin that can create jobs. So in short, lahat to may plano na ako. Don't you think magagawa nyo yan? Baka ho, sinasabi nila, do you have plans of getting into the government? Ah, wala. Tatakbo daw ho kayo sa ano? Wala. Sa pagkapangulo okay. or sa posisyon sa pamahalaan? Wala. Walang plano. In, in three years time, at matatapos yung bagong airport sa Bulacan. Mm -hmm. 2026, end of 2026, ngayon kung magkaroon ng problema sa mga materials or delivery of of equipment or whatever. It may reach to 2027 of first quarter. Yun lang ang kailangan ko tapusin. Yung sasali ako sa politics. Kung gusto ko sumali sa politics, nung araw ko pa dapat oh. yun. Pero hindi po sumagi sa isip niyo. Why? Kasi I think my, I'm more effective doing these things eh. Maglinis mm -hmm. ng ilog. O kasi ten mo kung wala ako sa politics, maglilinis, maglilinis ako ng ilog. Napakadali. Tatawa, pupuntahan ko lang yung mayor, o yung governor, o yung congressman, o yung senador. Hindi nila isipin competitor nila ako. Papayagan nila kagad ako maglinis. Mm -hmm. eh, kung ako yung nasa politics din, di sasabihin niya, huwag natin bigyan ng permit yan kasi sisikat yan. O di hindi ko na pa magagawa yung mga gusto kong gawin. RSA, bakit ganon? Bakit ganito karami yung mga gusto mong magawa para sa bansa? I think it is the duty of every citizen to do something for our country. Kabalik tara nga, I look at people who doesn't think this way. Pagka nakikita ko mga tao na nagtatapon lamang ng basura sa ilog at sadyang nagkakalat ng kung ano-ano, parang, what's wrong with them? Di ba? Hindi yung what's wrong with me when I'm cleaning. O meron nga, meron ngang politician na pilosopo eh. Sabi sa akin, nung nilinis mo yung ilog, dating tubig ng ilog eh mataas, ngayon buho ba na? Di ba stupid? Kaya nga buho ba? Uh, yeah. Dahil Kasi... well, hindi na nga barado. Pero nakita mo yung pilosopong, pilosopong politician na yan o pilosopong <laughs> government official na yan? And sumasahid na ngayon yung, yung bangka ko pag pumasok ko sa mga ilog na yan. Hello? Kasi nga, nawala na yung bara. Ba Lumabas na yung tubig. Nung araw, kaya tumataas yung tubig. Kaya binabaha lahat ng tao. May Dahil dara. nga, nakabara. Mm -hmm. Kamukha yun yung mga mouth of bulakan. Yung mouth of bulakan rivers. Bakit nagbaha yan? Alam niyo bakit? Kasi, marami nagtayo ng fish pen. Fish pen, alam mo yung fish pen? Sinara ngayon yung mga ilog. Mm -hmm. Yung mga bungangan ng ilog, sinara. O di, hindi, pag makalabas. hindi na makalabas. Mm -hmm. O nagpunta ako sa bulakan-bulakan, Bulacan, taliptip at bambang area. tiningnan ko yung mga ilog. Naku, aray ko po. Yung mga ilog, puno na ng lupa. Yung siltation, puno mm -hmm. na ng lupa. Hindi na halos gumagalaw yung tubig. E pag umulan, syempre, automatically baha yun. So, so anong kailangan gawin? Madali lang. Idret yun. Alisin mo yung mga lupang 'yon makaabot yan sa dagat, makaabot yan doon sa upland. Tapos na. Naalala niyo ba yung South Luzon Expressway, Alaska? Every year nagbabaha dyan. Meron ba sa inyo Tiga Laguna? Luzon, o check in sa internet. North Every year nagbabaha ang Alaska, San Pedro, Laguna. Ngayon di na. Ngayon di na. Bakit? Kasi, din Dredge natin yung San Pedro River going to Laguna Bay. Mm -hmm. Naglagay tayo ng bagong kanal, nagdredge tayo doon sa ilog at uh, doon sa kanal along South Luzon Expressway at nilinis natin yung cross drainage ng magkabila, southbound and northbound may cross drainage. Yan. Nilinis natin. So, ngayon with the help of former congressman Almuro ng Laguna, tigaroon siya sa San Pedro yes. area na Oo. village. Pinakiusapan namin siya, kinausap naman niya yung yung association. Payagan kami maglatak ng bagong tubo. Para sa ganun, forever na yung solution, tatlong drainage. And it's yun, done. successful. Nice. Naalala niyo ba, two months ago, grabe ang baha sa bikutan south Luzon Expressway? Mm -hmm. Naalala niyo yun? Hindi. Mm -hmm. I-google niyo. Mm -hmm. Kasi Binibigla. merong meron ongoing mga construction na yung mga concrete transit mixer naglilinis ng transit mixer ng concrete. E pag mo sa kanal yon, babara. Babara yon. E nanigas na. O di patay ka ngayon. Baha na. Biglang lakpas bewang na yung baha doon. Nagagalit sila sa tollway. Sa may nalintik na tollway, nagbabaha. Uy, hello. Wala kaming kinalaman dyan. Mm -hmm. Pero hindi maintindihan ng tao yun eh. Kasi yes. hindi sila makauwi. Mm -hmm. So we went there. Ako, I personally went there to check kung bakit. Tinawag ko yung mga kasamahan ko sa trabaho. Eh ang gagaling nila. Ang galing ni Dante Umali, ni Enzo. Lahat sila magagaling. Pumunta. Ina-identify ka agad kung saan dapat yung mga kanal na yan. Kung alin na yung nagbara. Naglatak ng bagong tubo. Kasi mm lumang tubo, puno na eh. Nag kinating tinanggalin yung lumang baradong tubo, concrete pipe, pinalitan ng bago. In two weeks, wala nang baha yung mga. bikutan. Naalala niyo ba yung tramo? Tramo, from Etsa, tramo. Yeah, okay. Papuntang, uh, papuntang Andrew Avenue, domestic road. Nagbabaha rin dun. Pag umuwi ako galing sa biyahe abroad, Nako, baha na naman yung kotse ko. Babaho na naman yung loob kasi papasok yung tubig sa loob ng kotse. Sabi ko, lintik na yan. Tulungan na nga natin maglinis ng kanal na para mawala yung, sa tramo. So, nagpaalam kami kay Secretary Jimmy Bautista at Secretary Manny Bunuan ng DPWH to allow us to clean Ay, up. Kayo ang gagawa? Oh, ginawa namin. Wala na baha. Immediately. Ah, walang cost. Walang Wala. cost sa gobyerno. Talagang kawang gawa na po yan. Yung paglilinis ng ilog Pasig, paglilinis ng ilog Tulyahan, paglilinis ng Bulacan, Airport, uh, Bulacan Rivers, and then going to Pampanga Rivers, at no cost to the government, the government or taxpayer. taxpayer. Wala kami sinisingil dyan. Yung ibang tao nga, pilosopo nga eh. Pinababa ko rin tubig ng ilog eh. <laughs> Meron pa nagsasabi, siguro kaya naglilinis ng ilog yan, may nakukuwang kayamanan o something. <laughs> Ah. Lintik talaga. Pagka gusto kasiraan, lahat sasabihin eh. Oh. Hindi na na magpasalamat. Okay. Magsasabi pa na masama. RSA, siguro po, panghuli ko na lamang. How do you want to be remembered? Oh, I want to be remembered as the guy who made it easier for our countrymen. Yung nakagaang sa buhay ng mga kababayan natin. Yun lang. Wala naman akong planong iba eh. Maraming maraming salamat, salamat po sa inyong oras. Thank you. I we had a great time. Sino dito ako kasi pagpasensya niyo lang baka hindi magaling magpaliwanag. Idito e, pero... po. Ano po? it was it was really nice. Thank you. Thank salamat. you for saying Thank you. yes Thank to you. this interview and I'm privileged and honored to meet you finally.